Sunshine Newsflash! Magandang umaga, Pilipinas! Magandang umaga, Pangasinan at Dagupan City! Ngayon po'y araw ng Huwebes, ika-14 ng Setyembre taong 2023. At ako po yung tagapagbalita sa Sunshine News Blast Morning Edition. Ito po si kapartner J. Miguel Mendoza. At para sa mga detalye ng ating mga balitang lokal ngayong umaga, 15,000 na ayuda ibinigay na ng tulong national government sa kada isang micro-rice retailer sa Dagupan City. Ang detalye mula kay kapartner Let Bor Briguera. Kapartner Let! Nagpapasalamat si Mayor Belen Fernandez sa ibinigay na tulong ng national government para sa mga micro-rice retailers, kung saan nabigyan ang mga ito ng 15,000 pesos cash subsidy matapos maapektuhan ng mandate price ceiling on rice sa bisa ng Executive Order 39. Ang tulong na ito ay mula ng nasyonal na gobyerno sa pamamagitan ng Department of Agriculture, DTI at DSWD ay upang maibsan ang posibleng estimated loss sa mga apektadong rice retailers dahil sa mataas na acquisition cost ng bigas. Samantala, layunin ng Executive Order 39 o Imposition of Mandated Price Ceiling on Rice na matiyak na napapanatili sa abot kayang halaga ang presyo ng bigas para sa lahat ng mga mamimili sa pamamagitan ng pagtatakda ng pinakamataas na presyo ng regular milled rice sa halagang 41 pesos per kilogram at well milled rice sa halagang 45 pesos per kilogram na ibinebenta sa lokal na merkado. Para sa Pilipinas kong mahal, kapartner Let Bor Briguera, kapartner mo sa balita at serbisyo. Samantala, bayan ng Posurubio nakiisa sa tree growing activity alinsunod sa Green Canopy Program ng Provincial Government ng Pangasinan. Ang detalye mula kay kapartner Lerna Hernandez. Kapartner Lerna! Yes, kapartner, sinagawa nitong Miyerkules ang ng mga kawani ng lokal na pamahalaan ng Posurubio sa pamumuno ni Mayor Kelvin Chan ang tree planting activity alinsunod sa Green Canopy Program ng Provincial Government ng Pangasinan sa pribadong lote na pagmamay-ari ni Mrs. Teresita Tilyama sa barangay Bantugan, Posurubio, Pangasinan. Nilahukan ang nasabing tree planting activity ng mga kawani ng provincial population, cooperative and livelihood development office, mga magsasaka kooperatiba, ganun din ng mga national agencies, barangay volunteers at civil society organizations bilang pagtugon sa panawagan ng Pangasinan government na suportahan ang Green Canopy Program. Ang Green Canopy Program ay may layunin na makapagtanim ng 1,000,000 puno at mangrove sa probinsya ng Pangasinan. Sa pamagitan ng pakipag-ugnayan ni Angel Ashley Saldivar, Municipal Environment and Natural Resources Officer Designate at ng Municipal Agriculture Office sa pangunawa ni Ms. Marlene Bautista, nakibahagi sa nasabing gawain ng bawat bisina ng lokal na pamahalaan na nagdala ng kanya-kanyang kinatawan sa matagumpay na pagsagawa ng tree growing. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerna Hernandez, kapartner mo sa balita at serbisyo. Sa iba pang mga balita, sangguniang panlalawigan magsasagawa ng special session ngayong araw hinggil sa pagtutol ng mga residente sa seawall sa Lingayen Gulf. Ang detalye sa pagbabalik ni kapartner Let Bor Briguera. Kapartner Let! Magsasagawa ang Sangguniang Panlalawigan ng Pangasinan ng isang special session ngayong araw hinggil sa pagtutol ng mga residente sa ipinapagawang seawall sa Lingayen Gulf. Una nang nagpahayag ng paniniwala ang mga eksperto at residente na magresulta lamang sa baha ang nasabing proyekto. Bukod pa rito, pwede rin anila itong makasira sa ganda ng tanawin sa Gulf. Magsisimula ang special session ngayong alas 9 ng umaga kung saan inaasahan ang pag-cover dito ng national at local media. Magugunitang nagsagawa na nitong Sabado ng kilos protesta ang mga residente at mangingisda
sa pangunguna ni Retired General Sonny Bersosa, kung saan nagpahayag din ang mga ito ng pagtutol sa paglalagay ng seawall sa Lingayen Gulf. Ayon sa mga ito, sayang lang ito sa pera dahil masisira lang at makakasira rin ito sa ganda ng nasabing dagat. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, kapartner Ilet Moore Briguera, kapartner mo sa balita at serbisyo. Samantala, ilang mga aktibidad na nakaline na para sa Cyber Security Awareness Month sa Oktubre ayon kay PCMS Fernandez. Ang detalye mula kay kapartner Vic Tahod. Kapartner Vic! Yes, magandang umaga mga kapartner. Naka-line up pa rin ang mga aktibidad tulad ng awareness campaign, webinars at workshop para sa Cyber Security Awareness Month na gagawin sa Oktubre. Ito ang inihayag ni Police Chief Master Sergeant Archimedes Fernandez, Chief Intel and Investigator, Pangasinan, PCRT. Sunshine News Blast. Observance po ng cybersecurity month po natin, mayroon tayong mga various activities na kinakandak within the school, sa mga other agencies po, or sa mga LGUs, like yung awareness campaigns po natin, training sessions, webinars, workshops, depende po sa request po ng mga gustong mag-invite po na mag-conduct kami ng lecture or ayon sa kagustuhan po ng mga magre-request po. Anya, ito ay upang maibsan ang mga online threats at ma-promote ang online safety practices. Tiniyak ni PCMS Fernandez na handa itong magbigay ng lecture sa mga lokal na pamahalaan na gustong mag-request nito. Samantala, dito sa Pangasinan, pinag-iingat ni PCMS Fernandez ang mga tao kontra phishing, ransomware at malware. Sa dito ang phishing ay pagpapanggap ng isang scammer bilang representante ng financial institution para makakuha ng impormasyon at para ma-hack ang financial accounts ng biktima. Samantala, ang malware naman ay kalimitang mga pop-ups sa internet na pwedeng ma-detect ng antiviruses. Ang ransomware naman ay ayon kay Fernandez ay kung ma-compromise ang mga datos ng computer dahil may na-click na link ang isang biktima. Nakahanda naman ang kapulisan na kasuhan ang mga sospek na mapatutunayan sa krimen tulad ng estafa, online libel at swindling. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Vic Tahod, kapartner mo sa balita at servisyo. Dagdag pang balita, DSWD FO1 na mahagi ng tulong sa mga residente ng Ilocos Norte. Kasabay ng Love for All program ng First Lady Lisa Marcos. Ang detalye mula kay kapartner Sheila Balo. Kapartner Sheila! Yes, good morning, kapartner. Full support ng Department of Social Welfare Development Field, Office 1, sa pamumuno ni Regional Director Maria Angela Gonzalez, Love for All na proyekto ng First Lady Marie Luis Lisa Araneta Marcos sa Ilocos Norte. Namahagi ang DSWD FO1 ng tulong financial at family food pack sa mga residente na nasabing probinsya. Kasabay nito ang libreng medikal na konsultasyon, laboratorio at gamot sa pamamagitan ng Love for All na proyekto ni First Lady Lisa Araneta Marcos. Ito din na sa Centennial Arena, Lawag City, Ilocos Norte, at kabilang sa mga dumalo ay na DSWD Undersecretary Nomina Josefina Valdez, Assistant Secretary Ulysses Hermines Casimero Aguilar, Assistant Secretary Paul De Desma at mga opisyal ng syudad at probinsya. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balo, kapartner mo sa balita at serbisyo. Samantala, Ilocos Norte Governor Manotoc nagpahayag ng suporta sa Administrasyong Marcos at sa sektor ng agrikultura. Ang detalye sa pagbabalik ni kapartner Vic Tahod. Kapartner Vic! Muling nagpahayag ng suporta si Governor Matthew Marcos Manotoc sa administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at sa sektor ng agrikultura. Ito ang bahagi ng talumpati ng gobernador sa posto na meeting na ginanap sa Lawag City nitong Miyerkules. Sunshine News Blast. It seems na food security ating topic ngayon. And of course, aming 4-point plan sa agri na talagang we have been enacting and implementing over the years. Una-una, mechanization and technology. Kaya nagbibigay ko kami ng mga equipment and machinery at mga bagong seeds.
Dagdag nito, ang mga intervention na ginagawa ng gobyerno ay upang tumaas pa ang ani at produksyon ng mga magsasaka sa probinsya. Magugunita ang isang probinsya ng Ilocos Norte sa lubusang tinamaan ng mga dumaang bagyo noong mga nakalipas na buwan. Hindi rin nakaligtaang pasalamatan ng gobernador ang Department of Agriculture sa mga tulong na binigay sa mga magsasaka. Tiniyak din na Governor Manotoc na nakahanda itong umagapay sa mga SMME at lahat ng mga residente ng probinsya. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Victor kapartner mo sa balita at serbisyo. Sunshine News Blast Report. At sa huling detalye ng ating balitang lokal, Department of Health North Luzon, leaders na kompleto na ang Bayang Malusog Regional Leadership Development Program Module 3. Ang detalye sa pagbabalik ni Kapatid Sheila Balo. Kapatid Sheila. Nakumpleto na ang leader ng Department of Health, North Luzon, sa Bayang Malusog Leadership Development Program Module 3. Ito ay ginanap sa Dwelling Family Foundation sa Baguio City. Ang nagsabing 2-day workshop ay dinaluhan ng mga Assistant Regional Directors, Regional UHC Coordinators, Provincial Health Team Leaders, at Development Management Officers mula sa mga rehiyon ng Ilocos, Cagayan Valley at Cordillera Administrative Region. Isa sa mga major topic nito ay ang team coaching and social innovation for health na makatutulong sa facilitation at acceleration ng UHC at implementation sa kanilang mga probinsya. Ayon pa kay DOH Ilocos Assistant Regional Director Rodolfo Antonio Albornoz, ang workshop na ito ay mahalaga sa pagbibigay ng technical assistance, lalo na sa mga LCCS bilang pagbibigay na rin ng guidance sa pagpapaunlad ng efficient at resilient province-wide health system, sa pagpapatupad ng universal health care. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balog, kapartner mo sa balita at servisyo. Sunshine